Parang aso. Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayon po namin itutuloy ang aming inasakan muntik pang hindi natuloy at bulan na naman kanina. So yun, nakaurahan ng mga ladies. First time na talaga ay magbangka. Tingnan natin kung paano na. Mga 1.5 hours po yung biyahe. Tara pa, let's go! Ayan na yung sasakyan namin, no? Nako, Antiligaya, ano, may oras ka pa para umatras. Yes, sarap. Yan guys, enjoy naman ng team! Yay! Happy birthday! Hindi maubos-ubos na birthday. Sana all, ang susosyal ang birthday nila, di ba? Pa-beach-beach, samantalang kami bahay. Surte yung dalawang backup boys. Guys, si Dana pala, kanina nagdadalawang isip siya, gusto niya sumama kasi daw, baka daw may buhaya. Sana daw yung Maynila? Sana daw yung Maynila, guys. Buti gumanda ang panahon kanina guys, umulan. Kaya nagdadalawang isip kami kung Kami napagasa kanina eh. Nagluto kami, after magluto, bumalik sa higaan, natulog. Antiligaya yan, Antiligaya. Guys, naisip yung itsura ni Antiligaya. Nagtabi talaga sa may life vest. Ngayon lang ako guys. Sakay ng bangka. Ngayon ka pa namin napapayag, ngayong mahaba-haba ang biyahe. Nung 15 minutes ayaw mo. At namatay na ay. Ano Dana? Anong pakiramdam? Ha? Feeling nervous? Ha? Ha? Sana daw Manila? Ha? Dana? Para nervous na kayo, dalawang lalaki dyan. Baka kayo pa yung nervous. Si Andon. Hi guys! Ba't di mo sinama si Uncle Marisay ante? Ayaw nyo? Eh paano nagsama ka daw? Walang mag-alaga? Nervous ka pa? Ganon, may kunti. Wala pa tayo sa gitna. Ngayon lang ako makasakay guys. Sa likod pa. Ito yung White Island do. Guys, yan yung kapit ng Tiligaya. Grabe kung makakapit. Partida nakakapat pa yun. Oo, sabi niya akin to. Isot mo na kay ante. Kapit yung mga kapit mo. Dito kami lahat sa taas.
dito eh. Kulang na lang yakapin niya eh. Wala nang good guys. Dito na kami, malapit na. Ay, gising, gising. Dito na tayo, anak. Sus, naginom ka na yata. Nahilo yata si Dana to. Oh, ang ganda ng tubig guys, oh. Sarap, nakatiyo. Gusto ko ganyan mo. Kayak. Diyan tayo maligo. Mababaw lang dito. Ito, mababaw na nga to. Hindi ako magay ka ako, pang-pang. Hanggang bewang. Ilan ba yun? Kailangan pa yun eh. Basta ko na agad eh. Tara. Oh, Tawid na lo. Kung pwede na maligo, pwede nang bumaba. Hello guys! Nakakaya magtabi doon tayo? Kapuputi. Sarap-sarap dito. Bakit man? Sarap oh. Ay, nakabangka namin nyo. Mataas pa guys, kaya ayaw nilang magbaba. Ayaw pa nilang mabasa eh. Sayang naman ako. Yay! Yay, basa na. Ano na, udan na. Sarap ka, Pino. Kapino ang buhangin. Pasapwet. Kasi siksi yung danaw. Yikay! Nakabra. Kaputi-puti. Magbra ka nga yan. Ang ganda guys. Ang sarap-sarap. Woo! Ano? Patingin. Dino. Yes! Nakalaya na naman ang mga katutubo. Ang mga inday, nakalaya na. Ay, nakalaya na naman. Yung pwede ba dana? Welcome to Barangay Inasakan, Iling Island, Sunset. Yehoo! Ito ang aming cottage. Ayan. Meron pa na doon? Sarap dito guys. Oh, balloon. Try natin guys. Nawa ng tubig. Oh. May tindahan din dito. Ay, ng kanilang CR. Yan. Yan, kain muna tayo ng pansit guys. Nagutom at di pa nag-almusal. Ano, Je? Okay ka na, Je? Pwede na maligo? Pwede na.
Ikaw lang mahina. Mahinang nilalang. Hindi ka na payagan ni nanay mo. Payagan niya pa ako. Nakon lang siguro ako. Nag-init kasi, oo. Balik pa naman na tayo doon. Sabi nga natin. Sabi nga natin. Pero gusto mo pa magbalik. Kahit nagkasakit ka na. Oy, sakit lang yan. Nako ko, nagpatungtong ko. Sabi ni Gigi, oy. Nagsabay kasi yung tungsok. Ang laki ng pakwa namin, oh. Malaki pag nilapit yung bungal. Yan guys, mag-ihaw-ihaw tayo na ang ating pananghalian. Bakit? Nag-isik. Anong isda to? Tulyasan. Tulyasan. Sarap. Ayan guys, selfie-selfie na naman ng mga inday. Nagadusa rin, di ba rin? Di mo ako mamo, ginagalak ko mamo. Taray ni Tita Ligaya guys. Pasalubong niya sa akin to. Oy, may itim na dyan. Oh. Sa mata. Guys, magpapaitim muna kami kasi masyado na kaming tisay eh. Pagpapaitim ulit kami guys, yung itim na talaga. Yun na dito. Let's go! Wala. Kanya-kanya sila guys, picture. Guys, ang ganda-ganda dito. Ang ganda-ganda ng buhangin. Napaka-pino. Sobrang pino. Based on my experience, ito na yung pinaka-pinong napuntahan ko. Di ba we? May paganyan ka girl. Diba? Ako. Bilbil. Wala may cellphone pa dahil? Isa pa. Ikaw rin, dali para ikaw. Ako nga din. Kahit ganito lang ako, picturean niya rin ako eh. Oh, kami. Para pag mag-auray. Oo, magaling to. Magaling. Fan ka na. Oh, fan ka na niya. Ikaw daw magaling. May pa-photoshoot si camera girl, guys. Chenen. Pose. Guys, sila Pak. nakaunahan ako. Ito lang, guys. Ito yung totoong aura. Ito. Papunta ng bundok to, guys. Papunta ng bundok. O, tignan mo yung outfit. Tan, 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 tan. Sagad na talaga to. Oh, may palikod pa, oh. Woo! Chicks! Naging tuta. Ababa si Maduna. Ano yan? Starfish? Starfish. Wow. Wow. Paano daw maglakad, sabi ni Dana? Starfish. Palagayin mo siya. Madami kayong starfish dito. Dito ka, magiga ka, Dana. Dito, oh. Tapos picturean kita. Ang pino ng ano niya. Ang ganda. Ganda na. Ay, pan pala siya, oh. Pag nakon siya, oh. Maganda eh. Dito tayo sa ilalim. Ayan, parang kuba na. Ganda na. La, yun o, may starfish na naman. Pagbabalong sa utang patang, kapag ang bumukog yung uyan. Ito pa o, kalalaki eh. Rinig na rinig guys ang tawa natin, Greta. Nasa kabilang ibayo yon. Antay ko si Brina. Ayaw mo naman magana eh. Paglang magkagano kabarukong ko, layak pa yan eh. Ligo tayo guys! Yan! Ligo-ligo! Woo! Sarap!
saraping ah. Kaganda ng kwan. Sarap dito guys, grabe. Ang pino ng buwangin. Walang kabato-bato. Paglugas pa yung biro. Ne? Pare magkwa daw ng pangugas ng kaldero na naman. Hindi rin yun, ante, matanggal kay pino. Oo. Mas maganda yung magaspang. Tungot ng dagat na ka ng nilagay. Ayaw man lang nakita mo kasi Anong langoy yan, Peng? Hala ko marunong maglangoy. Wala ka doon, no? Ay, kasarap! Baligo! Starfish! Woo! Ang sinigaya, magaling pala maglangoy. Ngayon ka, kalamog. Yan si Mother. Nagtatawa ko kay Dana. Bakit? Sabi niya, ba't nalang May asin! Kasi si Dana guys, first time niya makakita ng dagat. First time niya makasakay ng bangka. Natikman niya tong tubig guys. Bakit daw maalat? Gusto mo matamis? Parang santiligaya. Dana, nag-i-enjoy ka ba, Dana? Opo. Ay, sobra po. Ikaw, auntie, nag-i-enjoy ka ba, auntie? Talagang sobrang-sobra, guys. At ngayon lang ako makapunta dito. Oo. Kung hindi mo nilabanan, auntie, yung takot mo sa pagsakay ng bangka, di hindi ka nakarating dito. Talaga ay. Kung puro ka nervyos. Hindi mo kaya yung 15 minutes pero itong isang oras at kalahati na kayanan mo. Ay, Lula, Jack. Hanap na rin ako ng bading suit sa bayan. Bating. Antay, mag-bating suit daw sa Antiligaya, guys. Maghanap daw siya ng bating suit. Bating suit. Bating. Maraming kasi sa'yo, Ligaya. Galing na. Galing na magsisida. Kainom ka maalat. Sabi sa akin, tikman mo, maalat. Sabi niya maalat. Sabi niya, naglubog ako, tikman mo, maalat. Marunong pala lang si Tita Ligaya eh. Nakasombrero. Nakuyaso. Galing nga. Bakit? Happy birthday, girl. Thank you. Kamusta naman? Masaya ka ba sa iyong Siyempre naman, ang agap kong gumising. Excited. Muntik pa hindi matuloy. Muntik na muntik. Ante, turuan mo ka maglangoy. Ganyan lang, oh. Ba't hindi kami nagalubog man kasi kami? Sa akin. Langoy aso. Ano, Dana? Nangitim ka na? Hindi yung ginagamit. Oo, nag-brilliant pa naman yan si Dana. Maglaro tayo. Enjoy na enjoy si Dana Bawas. Si atan mo tayo. Ala, yung langoy aso. Langana. Parang langoy aso ah. Nagpapaturo kami guys dyan. Tipasing maglangoy. Okay, mante, paano magturo? Maglangoy. Sa tipasing kasi guys, laking ilog, barakbak. Okay. Ganyan lang, oh. Ito naman. Hindi nakaalit. Mas gusto ko yung ilalim. Yung sisid, okay. Oh, kalahin ang narating ah. Sige. Guys, ito po kami sa dagat. Sabihin mo, nandito po tayo sa Inasakan. Hello guys, nandito po tayo sa Inasakan. Guys, dito po kami sa Inasakan. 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 Oh, welcome po kayo sa aming YouTube channel. Welcome po sa YouTube channel. welcome po sa
Welcome po sa YouTube channel namin. Welcome po sa YouTube channel Namin. sa amin. Yay! Sobra. Maalat nga daw ang tubig. Bahalat! First time mo maligo dito sa dagat? Much later. Ano nang naluto niyo mga boys? Wala pa din. Aray ko. Lumpia pa lang. Lumpia. Ang sarap. Yung ano ay friends, wala pa? May siomay pa. Basa na yung ano niya, oh. Ano? Napuputol na. Eh, kanina pa na ano yun. Nag-apply na. May team na. Kikay. Kasi Kikay yun, gama mula si Kikay. Sabi ko sa'yo, okay, Hindi nag-team ka. Namula. Tiksay ka. Tiksay. Kasi pula. yun o, kape agad sa Ligaya o. Hindi kinayang lamig. Kasarap nga eh. Bilisan kaya na. Tara maligo ulit. Agudong ka na Baka mawala ang tubig. bating sit ka ng Tinligaya. Anong klase mong batting shot? Ante, yung tibak? Maitim tong pit ko. Ay, makikita mo tubo na. Sabi niya, pag nagpabayan nga ako, magbili rin ako ng bating suit. Bating suit daw. Ang ganda ng ano dito, buhangin. Sobrang pino guys. Para siyang pulburon. Ganda. Belated happy birthday po kay Sister Isabelita Rualo. Belated happy birthday po. Happy birthday! Pasensya na na-delay. Kape-kape muna tayo ngayon guys kasi ang tagal ng ating mga tagaluto. Happy birthday po kay Sir Arnold Diaz from Abu Dhabi. Happy birthday po. Happy God birthday. bless. Happy birthday Happy po. birthday! Shoutout po kay Sir Emerson De Ongria from Lagundi, lokal ng Lagundi, Morong Rizal. Thank you po sa pagsuporta sa aming YouTube channel, sa panonood. Thank you po sa mga kapatid namin dyan. Thank you po. God bless. A few moments later. Yeah, picture na naman sila. Naman si Dana guys. Nakashade ang lola nyo. Hi po. Madam na madam ka Muna dyan. kami. Sabi niya guys, oh. Sabi ni Dana, itag mo sa akin yan ah. Uy, dali. Alam niya na magtagtag. 1, 2, 3. Oh, kami din. Oh, kami din, Dana. Ay, niya nagbigay niyo shade sa akin. Hiniram ko kay JJ ah. Kasi ilaw daw. Yan to ay naka-slide. Ganyan o. Ganon. Dali. Dali. Oo, dali. Sige, kanya-kanya kapit. Mga tuko. Ulit. Kipa. Hindi ko picture sa puno. Dito sa Bermuda, maggulong-gulong ka Dana. Ayaw po ta dito. Dito. Di wow, ay camera girl na, photographer pa. Wait lang. Paano baga? Hindi ko nakatingin. Ang gagandang mga uwad dilag. Anong uwad? Ano yan? Ano, dali!
Ungga. Parang aso. Yes! 1, 2, 3. Sa papag! Ginawa akong ano guys, photographer. Tingnan ko. 1, 2, 3. Sapa. Sapa. Ay. Tabi dyan. Tawa pa more. Sarap maligo, Nad. Sarap eh. Wow, sarap. Lay, pag-iwahiwalayin niyo rin, Brad. Luto na yan. Ito na lang, isa na lang, makaligo na rin kami. Mga naka-shade, anong meron? Mga artista. Yan, si Ivana Alawi. Si Ivana ka ma? Ikaw, sino ka? Hindi ko Si Angel Luxin. Sharon. Ba't isa na lang ipin ni Sharon? Na-stress. O, tingin kay Peng. Ay, may nagutot pa. Si Mama! Nagutot! Alam niyo na kung kanino kami nagmana. Wow. Kay Mama.